Sumain niyo ang Panginoon. At sumain niyo Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Ang uri sa'yo, Panginoon. Noong panahong iyon, nabalitaan ni Yesus na ibinalanggo si Juan, kaya't bumalik siya sa Galilea. Ngunit hindi na siya sa Nazaret, nanirahan, kundi sa Kapernaum. Ang bayang ito ay nasa baybayin ng lawa ng Galilea, sa mga hangganan ng Sabonon at Neptali. Sa ngayon ay natupad ang sinabi ni Propeta Isaías, ang lupain ng Sabulon at lupain ng Niptali, daanan sa gawing dagat sa ibayo ng Hordan-Galilea ng mga hintil. Itong bayang nag nagapuhap sa gidna ng kadiliman. Sa wakas ay nakakita ng maniningning na ilaw. Liwanag na taglay nito siya. Ngayoy tumatanglaw sa lahat ng nalugami sa lilim ng kamatayan. Magmula noon ay nangaral si Jesus at ang sabi niya, Pagsisihan ninyo talikdana ang inyong mga kasalanan sapagkat malapit ng maghari ang Diyos sa paglalakad ni Eso, sa tabi ng lawa ng Galilea, nakita niya ang dalawang mangingisda, si Simon na tinawag na Pedro, at ang kapatid niyang si Andres. Sila ay naghahagis ng lambat. Sinabi niya sa kanila, "Sumunod ka sa akin, at gagawin ko kayong mamalakaya ng tao." Noon din, iniwan nila ang kanilang mga lambata at sumunod kay Yesus. Nagpatuloy siya sa paglalakada at nakita rin niya ang magkapatida na Santiago at Juan, mga anak ni Sibideo. Sila'y nasa bangka kasama ang kanilang ama at naghahayuma ng lambat. Tinawag din sila ni Yesus agad nilang iniwan ang bangka at ang kanilang ama at sumunod kay Jesus. Nilibot ni Jesus ang buong Galilea, nagtuturo sa mga sinagoga at ipinangaral ang mabuting balita tungkol sa paghahari ng Diyos. Pinagaling din niya ang mga tao sa kanilang mga sakit at karamdaman. Ang mabuting balita ng Panginoon. Magsiyo po ang lahat. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ha. Narinig natin sa Ebanghelyo ngayon na na si Jesus ay tahimik lang mula noong siya ay ipinanganak at nagsimula ang kaniyang pampublikong ministeryo, ang kaniyang pampublikong misyon sa isang makabuluhan na paraan. Sinasabi sa atin ni Mateo na siya ay umalis sa Nazaret at tumira sa Kapernauma sa tabi ng dagat sa rehiyon ng Sabulon at Nephtali, Hindi nagkataon na nagpunta ang ating Panginoon sa isang bayan sa gilid ng lawa sa hangganan ng Sabulon at Nephtali. Sinasabi sa atin ng Ebanghelyo na pinili ni Jesus ang geographical na lokasyong ito upang matupad ang propesya ni Isaías, ni Isaías na ating narinig sa unang pagbasa ngayon. Sabi ni propeta Isaías, ang lupain ng Sabulon at ang lupain ng Neptali, mga taong namumuhay sa lupaing balot ng kadiliman ang mga taong nakaupo sa kadiliman ay nakakita ng malaking liwanag. Sa mga nanirahan sa isang lupain na naliliman ng kamatayan ay sumikat ang liwanag. Ngunit bakit sa Bulon at Niptali? Ito ay dalawa sa labindalawang anak ni Jacob. At sa gayon, ang mga pangalan ng dalawang tribo ng Israel, ano ang nangyari noong panahong iyon? Ipinangako ng Diyos kay Haring David na ang kanyang kahariana ay manatili magpakailanman. Ngunit ano ang nangyari? Ano ang nangyari? dahil ang mga tao ay patuloy na nagtataksil sa Panginoon. Ang mga tao ay patuloy na gumawa ng kasalanan. Patuloy ang kanilang paggawa, pagtalikod sa Panginoon. Sinabi ng Panginoon, I will be your God and you are my people. Gunit anong pinaggagawa ng mga tao noong unang panahon yun? Sinamba nila ang Diyos, Diyosan ng ibang tao. Patuloy ang paggawa ng imoralidad. Patuloy ang paggawa ng kasalanan at ang kaharian na ipinangako ng Diyos kay Haring David na manatili magpakailanman sa kasamaang palad. Hindi nagtagal ay nahati ang kaharian at sa kalaunan sinalakay, sinamsam, at sinalanta ng mga dayuhang mananakop ang mga tribo at ipinatapon ang mga Israelita. At ang unang sinalakay ng Asaria, ang dalawang tribong ito, ang Sabulon at Neptali. Ang dalawang tribong ito, ang unang nahulog sa kadiliman sa pagkatapon at pagkatapon sa paganong Assyria ang lupain dating payapa ay unti-unti nang nasira ang lupain dating mayaman ay unti-unti nang nawasak Ganon din sa pamilya natin. Sa mag-asawa. Kapag ang bawat isa ay patuloy na gumagawa ng kasalanan, unti-unti rin mawasak at masira ang ating pamilya. Ganito ang karanasan ng mga tao noong panahon ng ating Panginoong Yesus. Kaya dumating si Yesus upang tipunin at iligtas ang mga nakakalat na tribo ng Israel. Dahil ang Sibolon at Sabulon at Niptali, ang mga unang tribo na ipinatapon, makatwiran na nagsimula si Yesus, sa dating hangganan ng dalawang tribong ito upang alisin ang kanilang pagkabihaga at upang magdala ng liwanag sa mga kadiliman. Ang mga taong nakaupo sa kadiliman ay nakakita ng malaking liwanag dahil sa dala ng ating Panginoong Yesus. Pagkatapos noon, sinimulan ni Jesus ang kanyang ministeryo ng pangangaral. Ano ang una niyang proklamasyon? Sinabi ng Panginoon, Magsisi kayo sapagkat nalalapit na ang kaharian ng langit magsisi kayo sa inyong mga kasalanan. Si Jesus ay naparito upang maisakatupara na ang kaharian ng Diyos upang bumuo ng isang bayan at gawin ang lahat upang makasama tayo sa kaharian ng langit sinasabi sa atin ng ating Panginoon na gagawin at gagawin niya ang lahat para tayo iligtas. Kahit ilang ulit tayong nagtaksil, nadapa, nagkukulang at nagkakasala, patuloy pa rin tayo, patuloy pa rin ang kanyang panawagan at patuloy pa rin magpapadala ang Diyos ng kaniyang mga alagada. Kaya tinawag niya ang labing dalawang alagada upang maipagpatuloy ang kanyang misyon. Sa kasalukuyang panahon natin ngayon, marami ang nasisirang pamilya. Marami ang nagkakawatak-watak na pamilya. Dala ng mga hidwaan, hindi pagkakaunawaan, o dahil na din sa maling interes ng ating sarili at maling interest din ah, ng lipunan. Ngunit, ah, patuloy at hindi sumusuko ang Diyos upang muli tayong buuin, pag ang Kanyang sambayanan. Amen. Tumayo po ang lahat, ah. sumasampalataya ako